nasa alert level. Ballet Baguio, bronze medalist sa Asian Grand Prix International Ballet Competition. PNP at TESDA Cordillera nag-abot ng tulong sa mga nasalanta ng bagyong Odette sa Visayas. Live from the studio of R&G Luzon, this is Luzon Headlines. Magandang hapon, North Luzon. Hatid namin ang mga may init na balita. Dahil sa malamig na panahon at banta ng COVID-19, sa pag-iikot namin sa lungsod, mangilang butika ang may supply dahil daw ito sa shortage sa NCR. Sa press statement ng pharmaceutical company na yun, humingi ito at sinabi ang kakulangan ng supply ng ilang gamot ay sabi ng biglang pagsipa ng demand. Pero ayon sa mga expert, may sa Index D, FEMA3I at sipon. Actually, yan yung second peak in the past year. Second peak for year that is December to February. Ang